So hello guys, welcome to my channel ulit. So, ang ikutin naman natin ngayon ay Highway 2 guys. Highway 2 tayo guys. Highway 2. So yan guys. Loading po. Highway 2 po ang ating pupuntahan. So, wala naman po talaga yun sa guys, sa pinakang, spawn. Pero, kung pupuntahan, meron po yun, guys. So, yan po si Pensoil. Yan, guys. Yan si Pensoil. So, tatanggalin lang po natin to guys para hindi masyadong pangit. Medyo OA kasi guys eh. Yan, tanggalin natin to. Ilang views? Tanggalin natin to guys. Yan, so yan guys, natanggal na po natin yung pinakang niya. Sa city po tayo mag-i-spawn kasi nga po doon nga po yung papuntang si Highway 2. Yan guys, nang co-connecting. Yan. Yan guys. So, yan na lang sila. So, yun guys, pupunta po tayong, Highway 2. Dito po yun. Yan. Highway 2. So, naglalag po tayo. Ayan guys, may tunnel po dyan papuntang Highway 2. Oops. Yan guys. Yan po yung papunta na po tong gasoline station. Yan guys. Ito po yung gasoline station dito guys. Kung magpapagas. So, pagas muna po tayo. So, yan guys. Ito po yung mags ng sasakyan natin. Yan. Tapos yan po yung design. Yan. So, meron din po ditong guys, paayusan sa sasakyan kung sakali masiraan kayo. So, dito na po yung guys, toll gate. Yan. Tapos guys, kung pupunta po kayo doon guys, yan po kasi ay papuntang off-road. Guys, kaya kung gustong kaya pumuntang off-road, doon na lang po kayo dumaan para mas mabilis. Kasi kung sa desert pa po, masyado malayo. Kasi po nung nakaraang videos nga natin, yung sa off-road, lumayo pa po tayo guys, lumayo. So yan guys, dito po yung Highway 2. So yan, nagasgasan na natin. So, check natin kung may paayusan, guys. Sakto, guys. Meron po ditong gasoline station. Yan. Saka po, kung sino po yung gusto magpakarawas dyan at yung madudumi sa sasakyan, pwede po itong palinis. So, sakto, guys. Dito banda, meron ditong, parang off-road, guys. So, silipin natin. Silipin natin, guys. Yan.
dito po guys, parang may nagre-race po ata dito. Dito po ata yung race. Kasi po meron po ditong ano eh. Tapos meron po dito dyang mga bahay-bahay. Parang village guys. Ganyan yung style. Oops. Hindi ko alam guys kung meron dito yung ano eh, yung karirahan. Kasi dati guys, meron po ata dito ko nakita. So wait lang. Meron po ata dito guys, di ko lang po alam. So ito po yon guys. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Kung sino po yung mga pupunta dyan, pwede po dyang pero parang hindi naman po talaga siya race. Parang sa mga ano lang. Mga pasya-pasyalan lang ganun. So, alis na tayo guys. So, yan guys. Oops. Oops. Yan. Yan guys. So, andito na po ulit tayo. So, yan guys, diretso na po tayo. Yan guys, pero mga design ng mga kotse yung ganun, no? Tapos, meron po ulit tayo ditong tunnel. Oops. Masyado mabilis si pencil, guys. Guys, masyado mabilis. So, yan. Kung sakali man po hindi matapos yung video natin, meron pa po itong part 2. Pero kung sakaling matapos naman po, edi tuloy na natin. Meron po ditong ano guys, parking area. Yan guys, oh. Meron pa nakaparada mga sasakyan dito. Tapos, dito. Dito tayo. Tapos dito ang park lane. So, yan guys. Ayun guys, so nakita nyo, merong mga nakaparadang truck. Oops. Dito guys, kung sakali maubusan kayo ng gas, pwede po kayo dyang magpagas ulit. Tapos meron din po dito paayusan. Tapos meron din po dito bentahan ng sasakyan. So yan. Hindi ko nga po alam guys kung bakit wala to sa spawn location. Yan, dito guys, so, mayroon truck din. Yan. Yan guys, yan guys. Oops. Yan guys, so. Tapos ito na po yung toll gate guys. So, yan, meron pong ganyan. So, dito po guys, dito na po yung nakita nyo po yung mga parang paakyat na yun. Doon po yung papuntang racetrack. So, banda dito guys, papunta ng desert. So, pagtapos na natin yung pag-iikot. So, yun lang guys for today's video. Bye-bye.